Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng tartar soup or sopquitos, lentil soup, pang lentil soup. Ayan. Magigising muna tayo. Ayan. So, ito na yung ating ano. Ayan. Hugasan lang natin. So, ayan. Nandito na siya. Oh. Ayan. So, ilagyan na natin ng maraming water kasi magkaano pa yan siya. Ayan. Ito yung mga kasama niya. Ingay. Ito yung mga kasama niya. Already. Tapos dalawang yun. Tapos tatapan natin. Tapos tatanggalin natin yung mga sebo-sebo dahil kumulo na siya. At ito nga yung mga ilalagay natin na gulay. Ayan. Fry. At saka selderay and carrots. And then kunting petersili. Tapos ayan na. At pagkatapos nating malagay lahat ng gulay, yung selderay. Ano ba yung sa Tagalog yung selderay ay celery, yung bunga niya ay yung laman niya, tapos carrots, at saka yung pinakahuli na yung ating fry or ano Tagalog sa ano yung ano fry.